Meron ka na bang 5,000 pesos dyan? Dahil nga, andito sa nyo guys, ang pinakabagong release ng Tecno, ang Tecno Spark 10. Yes, this is not the pro version. And also, ito ang pinakamurang available sa Tecno Spark 10 series. Sa lagang 5,000 pesos, kumpletong kumpleto ka na. Meron ka ng 50 MP Ultra Clear Camera, 128 GB storage, 5,000 mAh battery with 18 watts fast charging, at higit sa lahat, meron ka pang 90 Hz refresh rate. Pssh! no, mind-blown talaga ako dito guys <laughs> Hindi ko talaga inaakala na posible to Kaya naman ngayon, itest talaga natin kung totoo nga ba talaga to lahat o di ka naman meron mga hype lang na specs tapos hindi naman pala totoo Magkakaroon tayo ng unboxing and full review ng Tecno Spark 10 and we will start in 3, 2, 1 Let's go! I'm JP and this is Jteen TV. Na bago tayong magsimula, I just want you to know na meron kami ongoing na Infinix Note 12 Pro giveaway. So para makajoin, mag-subscribe ka lang and also follow the mechanics down below. Now magbalik naman tayo dito guys kay Techno Spark 10. So kung makikita ninyo familiar na familiar ang kanyang box dahil nga ganitong ganito talaga ang mga box ng Tecno Spark series. So dito naman sa itaas guys nakalagay ang kanyang RAM at ROM which is 8128. So pwede po siyang ma-extend ng up to 16 gig. Kaya naman ang laki talaga ng kanyang RAM. Naku po, 16 gig pang laptop na yun. Pero yun nga extended lang po siya and kukunin yon sa inyong mga storage. Now, wala naman masyadong special dito sa kanyang box guys. Parang wala lang. Inulit-ulit lang nila yung kanilang mga style. Kaya naman tara buksan na natin para malaman na talaga natin yung main event and yun na agad. Eto guys, ang mismong smart phone. Ayan, ang ganda. Oh my goodness. Ang laki-laki ng kanyang mga camera dito sa yung likod guys. Pero yun na nga, tingnan natin yun maya-maya lamang. Kapag inangat naman natin tong kanyang pintuan dito, ang bubunga sa atin dito is yung kanyang warranty. Kasunod naman dito ang kanyang paperworks. Ayan. And, eto talaga ang paborito ko dahil nga naglalagay sila palagi ng kanilang clear jelly case. Ayan. For more protection. na kung makikita naman ninyo guys, ang dami pang nandito sa kanyang loob. Una, meron na siyang freebie na earphones. 5,000 pesos lang at meron pang ganito. With mic na puto kaya naman kapag kayo ay nag-aaral or di ka naman nag-work from home pwedeng pwede na yan. Kasunod naman yan na dito ang kanyang Type-C cable. Ang kanyang 18 watts fast charging adapter. 18 watts na. 5,000. Ang ganda. Sana oh. And last but definitely not the least, ang kanyang SIM ejector pin. Overall, the unboxing experience has been great dahil nga kumpletong-kumpleto na siya. Meron na siyang earphones, meron pang case. 5,000 pesos lang. Woo! Grabe ka na talaga, Tekno ah. Sumasobra ka na. O, oh, ulit-ulitin ko pa ba? So, eto na nga, guys, si Tekno Spark 10 in the flash Look at that. Napakaganda. Parang nainlabok ulit dito guys. So, kung makikita naman ninyo, ang laki-laki talaga ng kanyang mga circle dito. Kapag ikukumpara naman natin siya sa iPhone, guys, mas malaki pa ang kanyang camera. Nakupaw! Pero siempre titingnan natin maya maya kung maganda nga ba talaga to. Dahil nga baka, you know, design lang. Pagdating sa kanyang build quality, meron siyang glass front, plastic back, and plastic frame. Pero hindi ko talaga siya napansin agad dahil nga akala ko glass yung kanyang likod. Pero yung pro version na to, guys is already glass. Eto, plastic lamang po. And kung makikita naman ninyo, hindi po siya kapiten ng mga fingerprints and smudges. Kaya naman kapag wala siyang case o di ka naman gusto lang ninyo na naked ang phone, okay na okay na to. Hindi talaga siya dumihin and at the same time, time, napaka premium talaga niyang tingnan. So, pagdating sa kulay naman guys, meron ka pang iba't ibang choices, which is yung black, white, and also this blue. Now, nagustuhan ko talaga ang kanyang build quality guys, dahil nga meron siyang flat back and flat sides. So, eto talaga ang napaka trending na design ngayong 2023. Ginaya talaga nila kung anong design ng iPhone. And I think, na successful naman sila dahil nga ang ganda ng design ng phone na to. As you can see, kapag tinray natin siyang patayuan dito, tumatayo naman po siya. Now, speaking of size, ito guys sa baba nakalagay ang kanyang 3.5 mm port, microphone, Type-C port at ang kanyang speaker grills. Dito naman sa right side, nakalagay ang kanyang volume rockers alongside with power button slash fingerprint scanner. Dito naman sa left side, nakalagay ang kanyang SIM card tray na nagsosupport ng 3 slots. So, pwede na po tayo maglagay ng 2 SIM card at isang micro SD card at the same time, which is pretty good talaga. Ngayon guys, dito man sa taas, wala tayong makikita, pero dito sa may front, nakalagay ang kanyang earpiece alongside with its selfie camera. Also, dahil nga techno to guys, hindi mawawala yung kanyang front LED flash. Which is, magagamit talaga ninyo kapag mahilig kayo mag-selfie sa gabi o di ka naman sa mga madidilim na lugar. Overall, the build quality of this phone is very premium talaga. Napaka-exquisite nya. Yung para bang kapag kayo ay nakita na merong hawak na ganito, aakalain talaga nila na meron kang iPhone or something na smartphone na napakamahal. So, ganyan kalupit ang design ng phone ito. So, pag-usapan man natin ang iba-bash dito sa phone ito, which is yung kanyang display. So, ito po ay meron ng 6.56 inch IPS LCD display with 720p HD plus resolution and 90Hz refresh rate. Now, guys, nasabi ko na ibabash na naman to dahil nga meron po siyang teardrop o di ju drop display. So, yan na naman yung ireklamo ng iba dyan dahil nga akala nila hindi na maganda kapag merong dewdrop. Which is, dyan kayo nagkakamali. Dahil nga kung makikita ninyo, napaka smooth, napaka fast, and also, wala talagang lag and delay kapag etong phone to ang gamit ninyo. Kapag kayo mahilig mag-scroll, and also, gusto niyo talaga na, you know, walang mga lags, delays, something like that. Dito nyo yan mahahanap sa phone to sa murang halaga. Yes, guys, yung experience na makukuha mo dito is around 10,000 plus na actually dahil nga, you know, 90Hz refresh rate is a big deal. Although, hindi talaga natin maiiwasan yung pagkakaroon ng mga lag and frame drops with this phone dahil nga hindi pa ganun kabilis ang kanyang processor which is pag-uusapan natin maya, maya Pero, yun na nga guys, dito sa kanyang display, okay na okay na po to. Kapag kayo mahilig manood ng mga movies, saktong sakto na ang kanyang resolution. Hindi na ako magre-reklamo dito. And also, immersive na dito dahil nga ang laki niya. Meron ka ng 6.56 inch which is perfect na perfect na pang gifts sa inyong mga parents dahil nga alam ko naman guys na inyong mga parents is gusto talaga ng malaking display tulad ng act wag mong subukan masisira ang buhay mo <laughs> naisingit ko talaga pero yun na nga guys seryoso perfect na perfect na talaga sana ang display ng phone to kapag pansyol to pero yun na nga nobody's perfect tao o di ka naman wala talagang perfect sa ganitong presyo. Kaya naman, nagsacrifice talaga sila and wala silang nilagay na punch hole display and we're stuck with dew drop display which is para sa akin guys, is okay pa rin naman. Ngayon, let's talk about the performance of this phone. So, ang phone to guys ay nag na ng latest Android 13 and also yung kanyang processor o di ka naman yung kanyang SOC is MediaTek Helio G37 with octa-core CPU up to 2.2 GHz and power VRGE 2020 naman pagdating sa kanyang GPU. Now, I'm pretty sure na marami sa inyo ang walang paki dyan, kaya naman sinubukan ko na lang siya sa mga games. Katulad na lamang ng Mobile Legends. So, dito guys, sa Mobile Legends, I can say na saktuhan lang po siya. Hindi talaga siya uh, ganun ka-competitive o di ka naman ganun ka-no-lag and frame drops na type of phone dahil nga mura lang man to. And I'm pretty sure guys na marami sa inyo ang masasatisfy na gamit ang phone to dito sa Mobile Legends. As you can see, makakapatay pa rin naman ako ng mga kalaban The cat sat on the kahit na ito lang po ang gamit ko. And also, siguro kapag kayo ay magaling talaga, masasanay ka dito guys and makakaabot ka rin ng Mythic in the future. So, you know, sana yan lang. Pero yun na nga guys, hindi talaga siya ganun ka pang gaming na type of smartphone. Kung gusto mo talaga ng mas improve sa performance, siguro yung Pro o di kaya yung Spark 10 5G yung piliin ninyo. Dahil nga, mas maganda talaga yung kanilang mga processor. Pero yun na nga guys, pagdating sa settings, high graphics, high refresh rate, mga you know, pang lang. And overall, okay na okay naman ang Mobile Legends dito sa aking na experience. Ngayon, puntahan naman natin dito ang Call of Duty. Dito sa Call of Duty guys, low pa rin yung kanyang graphics. Hindi pa rin siya ganun ka-optimized. Dahil nga, you know, hindi talaga made for gaming ang processor na to. Pero actually, na-surprise ako dahil nga, nakaka-perform pa rin naman siya ng maayos dito sa Call of Duty. Unless na lang, guys, kapag gagamit kayo ng data tapos mag iinit ang phone, magkakaroon talaga kayo ng throttling which is nagli-lead sa paglalag and frame drops and also hindi talaga masyadong enjoy kapag uminit na siya. Kaya naman iwasan na talaga ang pag-init, bumili kayo ng fan cooler. So, yung fan cooler, guys, 100 pesos lang. Ilalagay ko na lang sa description box yung video na ginawa ko. Ngayon, guys, overall, dito sa performance ng puto, I can say na okay na okay na puto para sa mga casual user. So, kapag kayo ay hindi gamer, guys, gusto nyo lang gumamit ng isang smartphone na, you know, affordable and mabilis na para sa inyong mga social media, text, tawag, walang masyadong delay pagdating sa pag-open ng apps and pag-multitask dahil nga ang laki ng kanyang RAM. So, kapag etong 8GB RAM ang inyong binili guys, makakamultitask ka talaga ng maraming apps with this phone. And kapag yung 4 gig naman, okay pa rin naman dahil nga malaki pa rin naman yung 4 gig tapos extend pa. Overall, pagdating sa performance, recommended na recommended ko na ang phone to for its price. Yes guys, for its price. Kapag gusto nyo talaga ng mas improve pa pagdating dito, check out the Tecno Spark 10 Pro, dahil nga pro version yon and mas pro talaga yon pagdating sa performance niya. Ngayon, pag-usapan man natin ang kanyang battery. So, pagdating dito guys, meron na siyang 5,000 mAh battery that can last up to 2 days. And para sa akin, matagal na yon. Pwede ka na mag manood ng maraming movies nang hindi nagcha charge And pagdating mas sa charging guys, hindi siya ganun kabilis dahil nga 18 watts lang. Around 1 hour 30 minutes to 40 minutes yung pagcha charge dito gamit ang 18 watts. And para sa akin, sa presyo niya, Mabilis na to dahil nga yung iba guys 10 watts lang at this price point. So dahil nga meron na siyang 18 watts tapos yung iba 10 watts lang. Para sa akin, napaka impressive na ng battery and charging ng phone na to. Now, pag-usapan natin ang last part with this phone which is ang kanyang camera. So kanyang camera dito guys, ay eh, meron lamang po tayong dalawang camera. So akala niya talaga tatlo. Well, it's a prank. Oh, hell <laughs> So yung nandito pa sa pangatlong bilog is just a flash. So naka-form talaga siya na para siyang camera, pero yes po, flash lang po 'yan. Pagdating naman sa kanyang specs, dito sa likod nakalagay ang kanyang 50MP main camera and isang AI camera which is unspecified. Dito naman sa front side, nakalagay ang kanyang selfie camera na 8 MP. Now, for the result, I can say guys na napaka-natural talaga ng kanyang kuha. Also, kapag kayo ay mahilig kumuha ng mga larawan, ng mga object na meron talagang napaka-bright na background, well, effective pa rin yung kanyang HDR dito. So, napaka-wide ng kanyang dynamic range. So, pwedeng-pwede yan with this phone. Kapag kayo naman guys ay mahilig kumapture ng marami, well, wala pong wide camera ang phone ito. Napaka-sharp ng kanyang resolution. Napaka-natingnan ng overall photo, yung kanyang saturation, and color reproduction is swak na swak talaga. Overall, dito sa kanyang photo quality guys, this must be one of the best 5,000 pesos na na-review ko dito sa akin channel pagdating sa kanyang camera. So, hindi pa talaga, you know, hype lang tong dalawang camera dito. Maganda talaga ang kanyang mga result. Napahanga talaga ako nag na dito guys dahil ang akala ko, design lang talaga siya and pangit yung kanyang result. Pero, yun nga, ang ganda pala. Ako lang pala ang pangit. Hindi totoo yan. <laughs> ngayon guys, dito naman sa kanya video camera, ang phone to ay makakakuha ng 1080p at 30fps both back and front camera. And ngayon, as usual, try natin. So, eto nga guys, ang video quality using the Tecno Spark 10. So, ano sa inyo, okay ba? Okay na ba pang vlog? Or pangit ba ako dito? Comment down below. At ngayon, try naman natin dito sa kanyang selfie camera. So, eto naman guys, ang selfie camera ng Tecno Spark 10. And as you can see, medyo maputi ako dito. So, hindi po siya ganun ka, you know, natural talaga. And ano sa comment down below. As you can see, medyo maputi ako dito guys. And for me, maganda po ito. kapag gusto nyo mas maging presko kayo sa inyong mga video kapag kayo nagbablog. Mas maging fresh looking o di kaya mas gwapo talaga overall. Okay na okay pa talaga ang video quality ng purto. So kapag kayo mahilig mag TikTok, you know, magpost sa inyong mga social media o di kaya naman YouTuber, pwede pwede na siguro ang video quality ng purto especially yung kanyang back camera. Kaso nga lang, dahil nga mura siya, meron talaga mga pagkukulang. Especially yung mga stabilization. Wala po yan dito sa phone to. So, yun lang naman guys. Overall, the video quality of this phone looks great. And also, napahanga talaga ng Tecno guys. Dahil nga ilang beses sa na silang nakagawa ng isang napakamurang smartphone. Pero maganda ang camera. Now, overall guys, recommended ko ba si Tecno Spark 10? will definitely yes na yes. Especially if you get this phone at a better price. Dahil nga ang kanyang presyo ngayon guys sa kanyang 4128 is just 4,999 and kapag na-official na talaga ang kanyang release, meron pang chance na mas bumaba pa yan. And also, yung kanyang 8128 guys is wala pa talaga akong info actually ngayon pero it's around 5,000 to 6,000 pesos lang po yun. Dahil nga kapag 7,000 na, mag-pro na lang. Dahil nga mas maganda yon overall. So kapag na-upload ko na ang Spark 10 Pro ilalagay ko siya dito and dyan na lang kayo o manood ng aking Tecno Spark 10 Pro review. And also, kapag na-upload ko na ang Spark 10 5G, well, definitely ilalagay ko siya dito. Kaya naman guys, panoorin nyo na ang Tecno Spark 10 Pro dahil nga ipapag-giveaway ko ang phone na yan. So that's it for this video guys. I'm JP and this is GTN TV. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.